Hello po and welcome sa aking channel ang channel po na kasanggan nyo sa inyong pag-aaral ngayon pong panahon ng pandemi Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po mag-solve ng Radical Equation Ito po ay para sa mga Grade 9 learners Ginawa ko po itong Tagalog version upang sa ganun ay maintindihan po ninyo yung aking pagpapaliwanag At sa ating pong pagpapatuloy kung kao po ay bago sa aking channel Click lamang ang Like and Subscribe upang sa ganun ay ma-update ka sa mga i-upload ko pa po mga video tutorial sa mga susunod na araw. Sa so, ngayon po ay nagagawa po po ako mga learning task at performance task. So ano nga ba ang radical equations at paano nga ba ito isunosolve? So narito ang mga ilang example ng radical equation. Number 1, square root of x minus 2 is equal to 10. Number 2, x minus 6 is equal to square root of x. Number 3, square root of x is equal to square root of 2x minus 6. Number 4, Square root of 5x plus 4 plus 6 is equal to 4. Number 5, 2 square root of x minus 3 is equal to 12. And number 6, cube root of 2x plus 1 is equal to cube, cube root of x plus 8. So, ang mga ito ay mga halimbawa ng radical equation. Ano po? So, samaan niyo po ako, panoorin po ninyo paano nga ba ito isinosolve. Paano nga ba ito kinukuha yung value ng x? Okay, solve the following radical equations. Number 1, solve square root of x minus 2 is equal to 10. So ano nga ba ang focus natin in solving radical equation? Ang focus natin dito ay para masolve yung value ng x. So ano nga ba yung value ng x sa given natin? That if you get its square and subtract by 2, that should be equal to 10. Ano po? Okay, so get the... Uh, original equation, square root of x minus is equal to 10. So, paano nga ba natin makukuha yung value ng x? So, ang first step po dyan, pagsamahin natin po yung like terms. Ibig sabihin, yung minus 2 at 10, pagsasamahin po natin sa isang side. At yung may radical symbol, ay pagsasamahin po natin din sa isang side of the equation. Ano po? So, yung square root of x ay dyan na po sa left at ililipat po natin yung minus 2 sa kabila kasi like terms sila sa 10. Ano po? So, this will become square root of x is equal to 10 since minus 2 magiging plus 2. So, 10 plus 2. Ano po? So, this will become square root of x is equal to 10 plus 2 is equal to 12. And then, ang kailangan natin ay x not square root of x. So, tatanggal natin yung square root. So, paano mo natin yan tatanggalin? Square both side of the equation. Square po natin yan. Ano po? Bakit po square? Kasi po square root. So, kapag in-square po natin yan, or in-square in po natin yung square root of x na yan, ika-cancel natin yung square at yung square root, kaya magiging x is equal to, i-square is din natin yung 12, that is equal to 144. 12 times 12 is 144. So, the value of x is equal to 144. So, check natin if this is correct. Kasi may time na kapag nakuha mo na yung value ng variable, ay this, that is not true hindi pa rin iti-true. Ano po? Hindi mo pa masasabi na yan ay solution ng equation. Ano po? So, let's check. Okay, from the original equation, square root of x minus 2 is equal to 10. So, ang value ng x na nakuha natin is 144. Sa substitute natin dyan, kaya magiging square root of 144 minus 2 is equal to 10. So, what is square root of 144? That is 12. So, 12 minus 2 is equal to 10. And 12 minus 2 is 10 is equal to 10. So therefore, 10 is equal 10. This is correct. Ano po? And 144 is the solution of the equation. Okay? Number 2, solve. x minus 6 is equal to square root of x. Ano po? So, step by step, so solve po natin. x minus 6 is equal to square root of x is the given equation. So, tignan po natin yung ating radical equation. If you notice, nakahiwalay na po yung ating radical term. Ano po? Square root of x. Doon sa ating term na wala pong radical na x minus 6. So, all you have to do here is, directly, you're going to square both side of the equation. Ano po? So, x minus 6 square is equal to square root of x square. So, again, bakit po square? Kasi po, square root po yung ating radical term. Ano po? And then, ang next po dito, i-square po natin yung x minus 6. So, ano po yung i-square ng x minus 6? That is, x squared minus 12x plus 36. So, bakit po naging ganon? Kung gusto po ninyong i-multiply, marami pong paraan para i-multiply yung x minus 6 times x minus 6. Pwede pong square of a binomial, pwede pong FOIL method. Pero sa akin lang po, kapag ganyan na binomial, ang numerical coefficient ng x ay 1. So, ito lang po yung shortcut na ginagawa ko. So, yung x squared, paano po nakuha yung first term na x squared? That is x times x sa first term ng binomial. Ano po? And then, yung minus 12x, ginagawa ko lang po, yung second term ng binomial na minus 6, ipa-plus ko lang po yan. So, negative 6 plus negative 6 is negative 12. And then, lalagyan mo ng variable na x. Kasi x yung variable po natin. Kaya minus 12x. And then, yun naman pong plus 36, kung paano po nakuha yan, all you have to do is multiply the second term ng binomial, negative 6 times negative 6 is positive 36, kaya plus 6. Ano po? So, x squared minus 12x plus 36 is equal to, kakancel lang po natin yung square at yung square root, kaya matitira po dyan ay yung x. Ano po? And then, ilipat po natin yung x sa kabila. Isisimplify po natin yung equation. So, isama po natin sa kanyang like terms. Ang ka-like terms po ng x ay yung negative 12x o yung minus 12x. So, kapag ilipat po natin yung x, positive po siya. Diyan sa right side, pag nilagay po natin sa left side, ay magiging minus. So, this will become x squared minus 12x minus x, then plus 36 is equal to, wala pong matitira doon sa right side ng equation, lalagyan po natin ng 0. Kaya equal to 0 po yan. And then, we are going to combine like terms, negative 12x minus x, this will become negative 13x. Ano po? So, x squared minus 13x plus 36 is equal to 0. So, nakabuo na po tayo ng trinomial. Wala na pong pwedeng isimplify yan o iad o isubtract. So, trinomial po yan. Kukuha na po natin yung value lang x. So, to get the value of x that is radical or quadratic equation, marami pong way para makuha yung value ng x. So, ang gagawin po natin dyan ay factoring. Ano po? Pa-factor po natin yung x squared minus 13x plus 36. So, the factors are x minus 9 times x minus 4. So tama po ba yung ating factor? Check po natin. So para makuha po yung middle term, o yung first term muna, so x squared, so x times x, first term, first term is x squared. That's correct. Yung negative 13x na middle term, ay i-add ia mo lang yung negative 9 plus negative 4, that is negative 13. And then yung positive 36, negative 9 times negative 4 is equal to 36. So, tama po yung ating factors. X minus 9 and X minus 4. Okay? So, itaas po natin. So, ano po yung value ng X sa X minus 9 at yung value ng X sa X minus 4? So, kapag ganyan lang po yung given, sa X minus 9, kukuloy mo lang po yung value ng X dyan ay, since that is negative, magiging positive lang po yan. Kaya, X is equal to 9. At sa X minus 4 naman ay X is equal to 4. So, meron na po tayong 2 values of x which is 9 and 4. So, check po natin yan if those values of x are the solution of the quadratic equation or uh, radical equation rather. Ano po? So, check po natin. Unahin natin yung x minus 9 or x is equal to 9. Okay? From the original equation, x minus 6 is equal to square root of x. So, substitute mo natin yung value ng x sa uh, x sa equation. So 9 po yan kaya 9 minus 6 is equal to square root of x kaya square root of 9. Then simplify natin what is 9 minus 6? 3 and square root of 9? 3 and 3 is equal to 3 and this is true. Ano po? So therefore, 9 is a value or a solution of the radical equation. Ano po? How about the other value of x which is 4? Okay? From the original equation, x minus 6 is equal to square root of x. Substitute po natin yung 4. Kaya 4 minus 6 is equal to square root of 4. So, 4 minus 6 is 2 or negative 2 rather is equal to square root of 4 is 2. And negative 2 is not equal to 2. This is not true. Ano po? So, therefore, so ano po yung tawag natin sa na -compute natin x is equal to 4? We call this one as extraneous root. Ano po? And the only, the only Uh, solution of the radical equation is 9. Ano po? Okay, number 3. Solve. Square root of x is equal to square root of 2x minus 6. So, paano nga ba natin isolve yung value ng x dyan? Paano po natin i-compute? Ano po? So, if you notice sa ating equation, ang ating term po dyan or terms ay both radical equation. Or radical term rather. Ano po? So, all you have to do there is, you are going to square both sides of the equation. Ano po? So, square root of x square is equal to square root of 2x minus 6 square. And then, i-cancel po natin yung square at yung square root sa left side, sa so square root of x, so magiging x. At sa right side naman, pag nanggal mo po yung square root, kasi i-cancel po natin sa square, ang matitira po dyan ay 2x minus 6. Ano po? Kaya x is equal to 2x minus 6. So if you notice sa ating equation, naging linear equation na po yan. So madali na pong isimplify yan. Combine like terms, kukombine po natin yung x and uh, 2x. So ililipat po natin yung 2x sa left side, sama po natin sa x. Ano po? So this will become x minus 2x. Bakit minus 2x? Kasi positive yung 2x. Pag sa other side of the equation, mag-change ma the sign. Ano po? So positive 2x magiging negative 2x. So x minus 2x is equal to, matitira po dyan ay negative 6. Kasi, bakit po negative 6? Kasi minus 6 po doon. Ano po? And then, combine po yung x minus 2x, that will become negative x is equal to negative 6. So, kapag ganito po yung given ng equation, tatanggal po natin yung negative sa x. So, tatanggal po natin yung negative sa 6. Ano po? Or, all you have to do is divide by negative 1 both side of the equation. Kaya, magiging, x is equal to 6. Ano po? So, tignan po natin, if the value 6 is a solution of the radical equation, by checking, ano po? So, from the original equation, square root of x is equal to square root of 2x minus 6. Substitute po natin yung 6 sa x, so it's become, square root of 6 is equal to 2 times x, kaya 2 times 6 minus 6. Then, simplify natin yung 2 times 6, Square root of 6 is equal to 2 times 6 is 12 minus 6. And simplify po natin yung 12 minus 6. 12 minus 6 is equal to 6. So, square root of 6 is equal to square root of 6. If you notice, in our equation, this is true. Equal po yung dalawang side of the equation. Ano po? So, therefore, we conclude, since it is true, the solution of the radical equation is 6. Ano po? x is equal to 6. Okay, number 4, solve, square root of 5x plus 4 plus 6 is equal to 4. Okay, so paano nga ba ito, again, isosolve yung kind ng radical equation na ganito? Okay, so from the given equation, square root of 5x plus 4 plus 6 is equal to 4. If you notice, yung plus 6 sa ating radical equation ay nasa labas ng radical term. Hindi po siya radican. So ibig sabihin, uh, siya po ay, constant. Ano po? So, isasama po natin yan sa 4 sa right side of the equation. Ano po? I Combine po natin. So, this will become square root of 5x plus 4 is equal to 4. Pag nilipat natin yung plus 6, magiging minus 6. Kaya 4 minus 6. And then, subtract natin 4 minus 6 is equal to negative 2. Ano po? Okay. Since magkahiwalay na po yung radical term at yung term na walang radical, then, since that is square root, yung radical term natin is square both side of the equation. Kaya, square root of 5x plus 4 square is equal to negative 2 square. Ano po? Again, sa left side, sa square root of 5x plus 4 square, kakancel lang po natin yung square root at yung square. Kaya, ang matitira po dyan yung radical. So, 5x plus 4, ano po, is equal to, square po natin yung negative 2. Negative 2 times negative 2 is equal to 4. Kaya, 5x plus 4 is equal to 4. So, naging Again, linear equation, yung ating radical equation. Simplify natin. Pagsamahin natin yung uh, like terms, yung constant, 4 and 4. Ano po? So, lipat na po natin yung 4. So, 5x is equal to 4. Pag, pag, lipat mo po yung positive 4, magiging negative 4. Kaya, 4 minus 4 is equal to 0. Okay. So, paano nga ba kinocompute yan? So, tanggal po natin yung 5 kasi ang hinahanap po natin yung ix, hindi po 5x. Ano po? So, from 5x is equal to 0, tanggal po natin yan by dividing 5 to both sides of the equation. Ano po? So, divide by 5 and divide by 5. So, i-cancel lang po yung 5, 5 sa 5x over 5. So, matitira doon ay yung x is equal to 0 divided by 5 is equal to 0. So, therefore, the value of x is 0. Now, is this uh, the solution of the radical equation. So, kailangan i-check po natin bago po natin masabi na yun ay solution ng radical equation. Okay, solve po natin yung value ng x na na-compute po natin or na-solve, which is equal to 0. So, from the original equation, square root of 5x plus 4 plus 6 equal to 4. So, substitute 0 to x. So, this will become 5 or square root of 5 times 0 plus 4 plus 6 is equal to 4. And then, simplify yung radicand natin. 5 times 0 is 0 plus 4. So, 0 plus 4 is equal to 4. Kaya, square root of 4 plus 6 is equal to 4. And what is square root of 4? Square root of 4 is 2. So, it's become 2 plus 6 is equal to 4. And what is 2 plus 6? 8. Is 8 equal to 4? No. So, this is not true. So, ano yung solution ng ating radical equation? Since the only... The only number the value that we compute is 0. So, nung check natin, this not true. So, ano ngayon maging solution niya? So, kung ganito pong mangyari, this is no solution. Yung ating pong quadratic equation has no solution. Okay, number 5 po tayo. Solve 2 square root of x minus 3 is equal to 12. Okay. So, from the given equation, if you notice, magkahiwalay na po yung radical term at yung term na wala pong radical. Ano po? So, yung 2 square root of x minus 3 is the radical term at yung 12 is a constant. Ano po? So, magkahiwalay na sila. So, all you have to do there is square both side of the equation. Ano po? So, 2 square root of x minus 3 square is equal to 12 square. Ano po? Then, again, simplify natin. So, in this case, meron po tayong value outside the radical term which is 2. Ano po? Okay. So, kapag kinuha po natin yung square, i-square din po natin yung 2. So, this become 4 times x minus 3. Bakit po naging x minus 3? Kakancel po natin yung square root dun sa 2, yung square, kaya matitira po yung radicand, kaya x minus 3. Since nawala po yung square root, so, kapag kinuha po natin yan, i-multiply po natin sa number sa labas. So, again, paano po nakuha yung 4? That is 2 square. Ano po? So, 2 times 2 is equal to 4. So, 4 times x minus 3 is equal to 12 square is equal to 144. Ano po? Then, simplify yung 4 times x minus 3 by distributive property. 4 times x is 4x minus 4 times 3 is 12. Kaya, 4x minus 12 is equal to 144. Again, linear equation na ito. Pagsamayan po natin yung constant at yung term na may x. So, yung constant po natin ay negative 12 or minus 12 and 144. So, lipat po natin yung negative 12 or minus 12. So, this will become, for x is equal to 144 minus 12 magiging plus 12 sa kabila. Ano po? And what is 144 plus 12? That is equal to 156. Since ang sinusol po natin ay x, so sa ating equation, meron pong kasama yung x which is 4. Remove 4 to remove, divide 4 both side by equation. Ah, divide both side by 4 rather. Ano po? So, divide by 4. Bakit po 4? Para ma-cancel po yung 4 na kasama ng x. So, 4 divided by 4 sa 4x over 4 ay x na lang po matitira doon is equal to 156 divided by 4 is 39. Okay. So, ang solve po nating value ng x is 39. Let us check if this value is a solution of the radical equation. So, let's check from the original equation. 2 times Square root of x minus 3 is equal to 12. Substitute po natin yung 39 sa x. So, 2 times square root of 39 minus 3 is equal to 12. And subtract the radicand 39 minus 3 is 36. So, 2 square root of 36 is equal to 12. And then, 36 is a perfect square. So, get the square root of 36. Square root of 36 is 6. So, multiply po natin sa 2 sa labas. So, 2 times 6 is equal to 12. And 12 is equal to 12 and this is true. So, therefore, the value 39 is the solution of the radical equation. Okay, number 6 example po tayo. Cube root of 2x plus 1 is equal to cube root of x plus 8. If you notice po sa ating uh, radical equation, so, both side of the equation po ay may cube root ano po? o may radical term. So, all you have to do there is, get the cube of the two sides of the equation. Bakit po cube? Kasi po, cube root po. Para may cancel po natin sa cube root. Ano po? So if you cancel cube root and then yung cube, ang malitira po dyan yung radicand. So 2x plus 1 is equal to x plus 8. So the resulting equation po dyan ay linear equation na po yan. So all you have to do is combine like terms, yung 2x and x at yung 1 and 8. So para may combine po natin, transpose po natin, So, yung x, lipat po natin sa left side. At yung 1, ilipat po natin sa right side. So, 2x minus x is equal to 8 minus 1. <coughs> Bakit po minus 1? Kasi plus 1 po siya sa left. So, magiging, pag tinranspose po natin, magiging pass or changing the sign. Ano po? So, 2x minus x is, x is equal to 8 minus 1 is 7. So, ano-compute po natin value ng x ay 7. So, di pa po natin alam if this value is the solution of the radical equation without checking. So, check po natin. So, from the given uh, equation, uh, cube root of 2x plus 1 is equal to cube root of x plus 8. So, substitute po natin yung value ng x na 7. So, this will become cube root of 2 times 7 plus 1 is equal to cube root of 7 plus 8. Then, simplify po natin. 2 times 7 is 14 plus 1. 14 plus 1 is 15. Kaya, cube root of 15 is equal to cube root of 7 plus 8 is 15. So, cube root of 15 is equal to cube root of 15. And this is true. So, therefore, yung value ng x natin na 7 is the solution of the radical equation. Thanks for watching po. Kung bago ka pa po sa aking channel, don't forget to like and subscribe o pang sa ganun, ma-update ka po sa mga video tutorial mo po na aking i-upload sa mga susunod.